Yun. Wag. Pangit tingnan. So, nag-skip agad. Show me gold, Migalab shout out. Ayan, Migalab shout out sa lahat. Ka-open ko lang lalabs. Ikaw nga pinakauna kong ano eh. Open ko lang. Tugod sa Martin help the lady get out of the debts.
Pangatlo na tusok, host. Ayan, salamat. Salamat lalab sa patusok. Pinupin ko lang lalabs. Wala pang 10 minutes. StreamYard ba yung ganyan, host? Streamlabs, obs, lalabs, Streamlabs. Yung StreamYard, yung may manok yun eh. Streamlabs, obs. Ay ba pala yan, oo lalabs. Pwede ka naman gumamit ito kung gusto mong mag-download ka lang. Meron din stream, ayan. Meron lalabs. Free lang, free. Oh, free naman. Ayan, Zafar, mega love shout out. Zafar, how are you, my friend host? Thank you so much, Zafar. Mega love shout out to you, Zafar. May night boot din pala. Oo naman, may night boot. I am sharing your live stream, my friend host. Ayan. Thank you so much. Zafar, thank you. Oo naman lalas, meron din share. Pero yung ibang, so iba Streamlabs yung gamit nila. Pinag-aaralan ko pa yung iba. Kung paano mailagay. Katulad nung ano, yung magpapaakyat. Meron din to pero kailangan pang mag fill up. Wala pa akong napapaakyat sa LS ko. Yan, Annalyn Galendes. Ayan, Tansak. Mega love shout out, Annalyn Galendes. Hagdan. Oo, lalabs, Hagdan. Meron din siya. Kaso lang kailangan pang mag fill up. Wala pa akong time. Wala pa kasi akong off. Inshallah sa aking off magkaroon na ako nun. Para may kasama ako sa aking LS eh. Kung gusto mong gumamit nito, lalabs, show me gold. Ayan, mag-ano ka lang. Mag-download ka. Gagawa ka rin ng account, parang ganon. Mag-download ka. Tapos mag-fill up ka lang, ayun. Para magkaroon ka ng Streamlabs, obs. Ganito, free lang siya.
Pamahal po bayanihan in America, 2 gold. Samaritan, 2 good. Ayan. Ipin kita. Show me gold. Malaki na rin pala yung bahay mo. Show me gold. Show me gold. Yung bubong namin tumutulo eh. Kung nababasa yung aking likod. Ha? Okay. Hindi ako maka-graduate ng 1,600. Maka-graduate ka din yan, lalabs. Kunting tiis lang. Pinas ka ako, hindi ako sa Pinas, nasa UAE. Yung ako nga eh, ang tagal-tagal ko kayang bago naka-graduate ng 2K mga lalabs. Inabot ng 7 months. Kasi wala akong time mangisda. Ako'y may pasok. Ayan. Eh, grabe ang kapal ng niebe. Grabe ang kapal kasi ng niebe. Wala ako sa Pinas na nasa United Arab Emirates. Kaya, 2K ka ng hus. Oo nga, ako din pagod na. Minsan nakakapagod mga isda, mga lalabs. Nung mga nakaraan hindi ako ng isda kasi inabot na akong 2.70. Nilalamon lang ni Lolo yan. Binalak na naman niya ako sa 20. Kaya nang isda ako kanina. Nag 30. This is your friend from Pistachio Sunday. Akin Bubula Enyola, Migalag shout out. This is your friend from Pistachio Sunday. Ay, Akin Bubula Enyola, Migalag shout out. Thank you for coming in my LS Lalabs. This from Pistachio Cafe. And Sunday, thank you so much. Give me thumbs up down of my video. There's a hand like this. Click that one, lalabs, and give me thumbs up. Thank you so much. Akin Bubola Inyola, ayan. Thank you for coming. Thank you so much, ayan. Kylie Kripner Vlogs, Migalab shout out. I love your YouTube channel from Kylie Kripner Vlogs. Thank you so much, lalabs. Tapos mag-LS ka pa. Yes po, ayan. Mag-LS pa po ako pag galing ko ng work. Pagdating ko ng bahay, magluto muna ako. Then kakain, kasi mag-LS na po ako, ayan. Ayan, welcome. From Akin Bobola Inyola, ayan. Akin Bobola Inyola, ayan. Thank you for coming. Okay, thank you so much, lalabs. Nakakapagod din kaya. Hindi pa ako nakasahod sa aking white lalabs. Show me gold. Kasi kailangan ko pang buo yung aking $100. Wala pang 100 eh. Iwan ko, hindi pa nag-update si Lolo eh. Baka ngayong buwan 100 na. Hindi pa siya nag-update, di ba? Akin Bobola Inyola. I will find it tomorrow. Who is Akin Bobola Inyola tomorrow? Ilang months ka na ba, Muni? Ayan.
from October, ayan. October 2021, October, November, December, January. Ayan, 3 months. 3 months po. October, November, December, January. Yes, 3 months po. Ayan, Show Me Gold, family. Bata pa nga. Naka-up yung message. Ilang months, ayan. Meron update kung magkano na revenue mo sa White Tea. Ngayon, kailan po nag-update? Kasi sinik ko siya kagabi, wala eh. Na-update na ba? Nabuo mo na yan, $10. Ano na ako? Nasa 75 last month. Nabuo ko na yung $10. Nakuha ko na nga yung aking Ayan, Small Lover, Megalam shoutout, 8 Tamsakos. Nabuo ko na yung $10, sobra-sobra na nga eh. $75. $75 na po ako. Waiting na lang ako na mabuo yung aking 100. Ayan, para makasweldo na ako. Small Lover, 8 Tamsakos, pang kids. Kasi kaya ganyan, op ni Lolo. Ayan. Ay, ganun ba yun? Tamsak Dan Hos, ayan. From Macdolf Gore. Ayan mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking member na si Akrimo36 Vlog. Palablab naman ako mga lalas. Nakuha mo na pin mo. Yes po, nakuha ko na siya noong December. Nakuha ko na siya. Hindi ka hindi mo matichik yung mo, yung revenue mo sa AdSense kung wala kang kung wala kang Google Pin. Kasi di mo siya mabubuksan pag walang Google Pin, di ba? Same tayo, ayan. Nag-apply ka na ba ng payments mo? Matagal na po, ayan, matagal na. After ma-hit yung $10, next ba nun pin na? Yes, ipapadala na ni Lolo yung mo, yung pin. Kailangan mo munang maka $10 din sa kanya i-email sa'yo na yung Google Pin mo. Sa akin 1 month lang eh, dumating na. Sa Pinas ko siya lalabs pinadala. Nandito ako sa UAE, pero yung in-address ko sa Pilipinas, sa Bicol, ayan, pinadala siya ni Lolo doon sa aming lugar, doon sa Kamsur. Pero nasa UAE ako. Nung dumating siya, minilis lang ako ng aking ina na dumating na daw yung aking Google Pin. Ayan, agad-agad ko namang pinasend sa aking sa Messenger. Ayan, nailagay ko na siya. Okay. Kasi hindi porket nakuha mo na yung yung Google Pin mo sa sweldo ka na, hindi. Maraming pagsubok si Lolo bago mo ma-reach yung pinakatuktok. Ang daming pagsubok, no? Kailangan mo munang maka $10. Pag na-reach mo yung 1K, kailangan mo rin ma-reach yung WH. Pag na-reach mo na lahat, mag-a-apply ka pa. Ayan. Pag okay na, kailangan mo pa rin maka $10 bago ipadala yung iyong yung Google Pin. Ayan. Pag na-receive mo naman yung Google Pin, ilalagin mo na. Yun, tapos maghihintay ka naman na makabuo ka ng 100 bago kanya pasweldohin. So inshallah mabuo ko na ngayon para every month may sahod na.
Kahit konti lang yun, at least may sweldo. So pag nakuha mo na yung ano mo, yung $10, ipapadala na sa'yo ni Lolo yung ano, i-apply mo na yun, yung Google Pin mo. Mag-ano ka dun kung saan mo ipapadala. Ayun na, pag nakuha mo na lahat, ayun, ilagin mo na. Yun, waiting ka na maka $100. Ayan. Pag naka $100, alhamdulillah, ayan. Una yung $100 mo. Sisweldo ka na. Sabi daw yung unang sweldo sa YT, para parehas lang is 5,000. $100. 5,000 daw yun eh. Yun yung pinakaunang sweldo. Then, pag nabuo mo na yung 1,000, yan, every month ka na si sweldo. Saan ka pa? Upo-upo ka lang, ayan. Nag-LS ka lang, ayan. Nakakapagod din mag-LS. Ayan, tapos every month ka na si sweldo. Tumutulo yung aming bubong, ano ba to? Nagan ko nga yung aking likod ng towel. Baka mamaya maligo na ako sa tubig. Oh my God. Yan, mag-LS ako na nakatawel. Tumutulo. Uy. Luma kasi yung bahay namin dito, yung inuupa namin luma. Sense lang kita mag-LS. Yun nga. Kala mo malaki, hindi naman eh. Ayan. Kailangan lang masipag. Ayan. Hindi na ako nakapag-upload dati noon. Hindi naman ako nag-LS pa eh. Nag-upload lang ako ng video. Nagluluto ako. Naka-apply ka na ba sa bangko? Yes, naka-apply na ako sa bangko. Ang aking bangko ay BPI. Ayan, BPI. Hindi BPI pala, Metrobank. Metrobank ako, small lover. Na-apply ko na lahat yan. Nailagay ko na lahat. Kailangan ko na lang yung $100 para pag nabuo ko na yun, ipapadala na ni Lolo yung aking sweldo sa aking bank sa Pilipinas. Hindi ko siya makukuha dito sa UAE. Didiretso yun sa aking bangko. Sa harang lang pag may palipad at member na nadagdagan siya. Yun nga eh. Thanks sa tips, host. Ayun. Ibig sabihin, hindi mo pa pala ano ka na ba? Ayan. Hindi mo pa ba nakuha yung pin mo, Show me gold. Nasa ka US, diba? Sa US daw, mabilis lang dumating yung yung Google pin. Di ba malapit na si Lolo dyan? Thanks sa tips, host. Ayun. Kaya pag nag-white hindi madali Dami mong pagsubok na pagdadaanan. Wala pa akong 1 month na money, 2 weeks pa lang. Okay. Kailangan mo munang maka$10. Mag-apply ka na ng na Google Pin. Pag naka$10 ka na, check mo muna kung naka$10 ka na. Ayan. Pwede ka nang mag-apply. Check mo ba yung after 90 days ang revenue mo? Nakikita mo naman yan, is mo lover. Or last month lang. Every last month. Hindi lang, parang sabi ina-update ni Lolo yung revenue every 12. Pero nakaka $70 na estimate revenue. Meron ka lang 70, mag-apply ka na ng mo, ng Google Pin. Di ba nasa US ka? Wala pang ata yan. Baka 1 month lang yan sa'yo, dadating na yan. Kasi malapit lang si Lolo dyan, di ba? Doon mo, ba yun sabi niya? Check mo ba yung after 90 days? Di ba may nakalagay naman dun sa yung AdSense, i-click mo lang yung AdSense, lumalabas na yung lalabs.
i-click mo yung ano payment, makikita mo dun yung revenue kung magkano. Jason L. Megalam shout out. Ayan. Patamsak naman sa birthday grand live stream of Brenda. Ayan. Ayan. Buksan mo lang yan para di ganong maingay. Ayan, Nani Selva. Nagawa ng kanyang bahay. Megalam shout out. Nani Selva. O pero yung total niya after Kanamoni. Oo. Oo, Small Lover, hindi ka pa ba malaki din ang 5K host? Oo nga, lalang saan wala sa'yo magbibigay ng 5,000 ha, na nakaupo ka lang, diba? Yan yung unang sweldo ng mga YouTuber, mga lalabs, yung $100 pag na-reach mo. Saktong 5,000 daw yun, ayan. Nakukuha mo yun ng buong buo. Kung gusto mong cash, pwede rin naman. Pwede mong i-in cash. May pagpipilian naman dun eh. Kung gusto mong cash mo siyang makuha, ipapadala yun sa'yo every month. Pero kung may bank ka, i-apply mo yung bangko mo. Pero mas maganda kung meron kang BIR. Ayan. Kasi inihingi din yun ni Lolo, di ba? BIR. Verification na lang sa bangko ko, kulang iba kasi apply dito. Saan ka ba, Small Lover? Kasi yung sa akin BPI, hindi BPI, Metrobank yung bangko ko. Okay na, tapos yung nakalagay dun sa AdSense ko, yung parang may buy bahay. Yun ng Metrobank, isign ng Metrobank. Waiting ka rin pala, Small Lover, naka-apply ka na pala para sa bangko mo. Ayan. Malaki na rin yung 5,000, di ba? Saan ka pa? Tapos pag na-reach mo na yung 100, ayan, sweldo ka na ng 5,000. Tapos every month ka na mag-sweldo. Every month may sweldo, di ba? Dagdag na rin yun sa pang savings, di ba? Meron ka ng pambayad ng kuryente. Ayan, Nani Selva naggawa ng kanyang bahay. Kahit every month 5,000 na lang, di ba? O depende yun sa kita mo. Kasi meron daw sumasahod ng 10,000, di ba? 10,000, mga 20,000. Ay. Depende siguro sa views. Ayan, tingnan ko pag kasi nung nakaraang buwan, January, ay nung December pala yung aking revenue is nasa 75 na yun eh. Tapos ngayong month, January, wala pang update si Lolo, waiting na ako. Baka naka $100 na ako. Ang saya. Dagdag na rin yun sa ipon. Ayan, dan dikit, Nani Selva from Show Me Gold family. Ayan. Si Show Me Gold nakapin, mga lalabs. And mga lalabs, huwag kalimutan yung aking member na dikitan si Love Channel. Ayan. Thank you so much. Yung iba, alam niyo yung iba, kaya ang laki-laki ng bahay nila kasi yung wala silang ibang trabaho kundi managing, managing. Maghapon na lang sila nasa harapan ng YT, kaya marami na silang di ba, marami na silang banana. Malaki na yung mga bahay.
Kasi nasa bahay lang sila. Pero kung may work ka, hindi mo siya masyadong na ano yung whitey mo kasi busy ka rin naman. Tulad ko. Busy. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ayan. Yung binaba ni Nightboat. Thank you so much. Nasang bansa ka ba, Small Lover? Nasa US ka din? Dragon Gaming, hey host, Miguel shout out. Ayan. Dragon Gaming, hey host. Ayan, Dragon Gaming. Meron ka ng jacket. Dragon Gaming, may jacket ka na lalabs. Oh, sa US ka rin pala. Kaya siguro yung pangko mo hindi siya pang Pinas. Pang US ata. Sana all na sa US. Ang laki ng pera dyan, di ba? Small Lover. Support my love stream, guys. Ayan. Dahil na ba kayo sa nakapin? Ayan. Parang lahat ng nakatira dito sa bahay na to, lahat may ubo. Napapalibutan tayo ng ng mga kumakahol. Yung kapitbahay namin, panay yung kahol-kahol. Ayan yung video, ayan. Tapos na ba kayo, punta tayo kay, Small Lover, mga lalabs. Small Lover. Ikaw na una ata umubo eh. Hindi ako. Yung isa na una dito. Tapos, alam nyo, ako yung sumunod pero magaling na ako lanas. Parang 3 araw lang ako sinipon tapos ubo. Ayan, magaling na ako. Malakas yung aking resistensya mga lanas. Kasi nakakatulong pala yung mga lalabs, yung green tea. Uminom kayo ng green tea mga lalabs, promise. Nakakatulong siya, lalo na yung sobrang sipon nyo. Yung mainit pa yung green tea, inumin nyo na. Ang sarap sa yung baga parang napapasok. 3 araw lang yung sipon ko. Yung aking ubo, hindi siya nagtuloy mga lalabs. Wala. Thanks God. Then ako. Nag-PCR. Alhamdulillah, negative ako. Kasi yung iba dito yung sipon-sipon lang. Sipon lang, ayan. Pag nagpa-PCR, automatic mga lalabs. Siya, nag-positive. Oo, mag-green tea ka lalabs. Din nakakapayat din yung green tea. Promise yung green tea, nakakatulong. Thanks, show me, ayan. Dragon Gaming, huwag kang umalis dyan. Maya-maya pin kita, ha? Ayan. Nakakatuloy yung green tea nung one time nag-LS ako. Di talaga ako makahinga. Sobrang sipon ko nun. Panay bahing-bahing ako. Dragon Gaming, done to you from Small Lover. Green tea mga lalabs, yung may mga sipon-sipon dyan. May ubo, mag-green tea lang kayo, yung mainit-init pa. Inumin yun, ang sarap sa pakiramdam. Ayan, Dragon Gaming, kung tinambol yun. Bing Rapik TV, Galam, shout out. Hi, good morning. Ayan. New video from Dragon Gaming.
panoorin natin yung video ni Dragon Gaming. Yan, Nani Selva Dan to you from Ismulam. Magandang umaga, host. Magandang umaga po, Lalams. Bing Rapik. Wala pang thumbs. Thumbs love na small lover. Dan tamsak ko sa inyo. Salamat po sa patamsak, Lalams. Thank you so much sa patamsak. Tamsak na ano? Tamsak small lover. Ayan. Small lover. Dan small from Dragon Gaming. Ayan. Small lover, pabalikan si Dragon Gaming. Dan na daw po sa'yo. Mas paano mo ginagawa yung may nababasa sa screen mo? Lalabs, mag-ano ka muna. Gamitin mo yung ano, Streamlabs ka sa mga Lalabs. Streamlabs, oh. Ayan. Pag na-download mo na yun, may makikita ka naman dun na kung paano mo gawin eh. Parang may pinipila-pilapan ka. Yung Streamlabs. Pila-pilapan mo lang yun, Lalabs, para kang nag-i-edit. Ayun. Magkakaroon ka ng ganyan. Parang may gwet-gwet yun eh. May nakapangalan naman dun eh. Edit mo lang small lover. Magano ka muna, Streamlabs. Ano ba ginagamit mo? StreamYard? Streamlab. Ay, StreamYard ka pala. Streamlabs kasi. Ayan, KCA Basketball Life, thumbs up. KCA Mingalab, shout out. May jacket ka na. I said done. Ayan. Ayan, small lover, pabalakan si ano. Dragon Gaming, done na daw sa'yo. Sabi niya, I said done. Ayan. Done to you, host. Ayan, from a small lover. Yan mga Lalabs, palablab naman ako sa aking mga member dyan. Ayan, si Party Music, binababa ni Nightboot. Thank you so much. Yung tungtulo yung sa bubong kasi namin yung nandun yung tangke ng ano ba yung tangke ng tubig. Baka sira na naman. Tumutulo. Kaya nakatuwalya tuloy ako na pula. Lagay ko sa likod ko. Yan, small lover. Meron ka na palang ginagamit eh. Try mo rin yung Streamlabs. Free din naman siya eh. Pero yung StreamYard, hindi ko pa na-try yan. May bayad ba yan? O free din siya? Kasi yung iba nagsasabi may bayad daw. Paano may bayad? Ito kahit gamitin ko to ng maghapon, walang bayad eh. Streamlabs.
Okay, thanks from a small lover. Ayan, Batang Sans to mga lalas, binababa ni Nightboot. Ayan, Kissy A Basketball Life, mega love shout out. Ayan, nagbaba ng kanyang bayan, Dragon Gaming. Nyo ay, nakapag-share screen ka ba dyan? Yes po. Nakakonect na siya sa aking YT, small lover. Kiklik ko na lang. Nakakonect na siya sa YT. Okay, try ko nga yan next time. Oo, try mo. I-download mo muna. Makikita mo naman dun pag na-download mo na eh. Tapos parang may dun, di ba? Parang may mga nakasulat naman. Mo na lang. Edit mo. Palitan mo yung mga nakasulat dun kung anong gusto mong ilagay. Show me done. Ayan. From Dragon Gaming. Show me. Pabalikan na lang si Dragon Gaming dyan sa'yo. Sige, host work muna. Ayan. Sige po, mag-work ka lang dyan. Sana all habang nag-work, nag-mobile. Ayan, small lover na gumawa ng kanyang bahay. Ayan, 6 million in daw. Miguel, shout out. Yung mga lalas palabag na ako sa aking member na si Bia. Ayan, yung binababa ni Nightboot. Yan, punta mo tayo kay Dragon Gaming. Ayan. Sana yung bahay mo, Dragon Gaming? Dragon Gaming naman tayo. Sunod natin si Nani Selva. Yan, mga lalas pala naman ako kay Dragon Gaming. Ang laki pala ng bangay nito ni Dragon Gaming. 7.3k. Masya Allah. Hola, ayan, hola, mega love shout out. Hola, thank you so much. Who is this? Hola. Hola, hola. Mega love shout out, Arabic. Who is this? This one, Arabic. It's Arabic. Hola, listen, hola. Thank you so much. Nawala yung aking music.
Hola, mega love shout out. And mga nakaspalo naman ako sa aking member dyan na si Lloyd ay binababa ni Nightboot. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalams. Ayan, sinasabi ni Nightboot. Huwag daw kalimutan si host. Thank you so much. 6 million in the house. Big love shout out. 6 million. Yung bubong tumutulo. Yan mga lalas, palalab na ako sa nakapin, patamsak. Kay Dragon Gaming. Walang ganong tao ngayon. Sandal mo na nga. Hi, hi, hi. Talaga naman itong basa na to. Ayan mga lalas, palablab na ako sa aking mga member dyan, yung binababa ni Nightboot. Dragon Gaming. Ayan, Ken Russell, madami galab shoutout po dito ako dear. Ayan. Salamat po Ken Russell. Coming live. Punta muna tayo kay kay tambay bago LS ako. Ayan, madam, nag-LS ka ata. Pagkatapos ko ata mag-LS, nag-LS ka na rin, pero patulog na ako nun eh. Kaya sige, hindi ako nakakapunta sa'yo. Sa US.
Nani Silva, nandyan ka pa ba, Nani Silva? Wala na ata si Nani Silva, umalis na. Pag nandyan ka, Nani Silva, magparamdam ka dyan. Nani Silva, nandyan ka pa? Walang gaanong tao ngayon. Anong araw ba ngayon is? Friday pala book. Ngayon, Friday na pala ngayon. Tamusakan ko na po, Russell. Nakakalimbang naman ako sa'yo eh. Dati mo na akong dikit sa'yo, Ken Russell sa aking main. Yan, 2 million in the house. Glove shoutout, 2 million. Pag wala ng tao. Uy, lab na ako. May isang nakatalokbong.
Ayan, Batang Sandstorm, big love shoutout lalabs. Tamsak host, ayan, Batang Sandstorm, every night kitang piniplay ha. Buti inayos mo na yung ano mo, playlist. Sinong una, putol-putol yung playlist mo eh. 23, meron kang 23, meron 4, meron 5, may 9. Ayan, pagkatapos ng aking LS, piniplay ko yung video mo. Ano kaya piniplay ko? 4. Tag isa-isa. Ayan, Tamsak host from Batang Sandstorm. Si Nilmar, piniplay ko rin yun. Kaya ata siya pumunta ngayon. Mamuni ka na yan, Batang Sandstorm. Chinik mo ba yung ano mo, yung WH mo? Batang Sandstorm, na-check mo na yung ano mo, WH mo? Yan mga lalas, palablab na ako sa aking mga member dyan. Ayan ang binababa ni Nightbot. Ayan, 4 million in the house. Big love shout out. Thank you so much. Ayan mga lalas, palalab naman ako sa aking member dyan. Nakapin. Ayan, si Batang Sandstorm. Ayan, Animo Lovers, mga love shout out. Was 25,000. Good morning, wish you have a beautiful day. Ayan. Same to you, Animo Lovers. Mga love shout out. Walang ganong tao ngayon. Kasi, ano ba yun bukas? Ready kasi bukas sa umaga sa Pinas. Ayan.
Kumusta ka na, Animo Lovers, lalabs? Yung mga yung bahay mo, di ba naka-ano ka na, naka 1K ka na? Kumusta na ngayong WH, Animo Lovers? Nawala ako, host. Oo, alam ko, ayan. I'm back. Kasi di ba sabi mo kanina nasa work ka? Host, okay lang, chill lang, host. Hehe. Okay lang, small lover. Kasi alam kong busy ka nasa work. Tumutulo talaga yung aming bubong, mga lalabs. May tubig na galing sa bubong, tumutulo. Ayan. Kaya may tuwalya ako sa likod. Tumutulo siya. Buti na lang hindi na basa yung aking computer, kung hindi naku sira. Paninkirapo. Ano yun? Paninkirapo. Ayan, Royo Channel Vlog, shout out. May ganabi shout out Royo Channels. Paayuda naman dyan, host. From Royo. Alam nyo yung ninja ngayon, parang ayaw na ni Lolo eh. Parang ayaw niya na yung mga ninja. Parang tinatanggal niya lahat. Jonas Kidan Tamsak already connected. Ay, salamat naman dyan, Animo Lovers. Good morning po dyan. Ayan, from Royo Channel. Good morning, lalabs. Good morning. Small OTW from Animo Lovers. Small Lover Full Pack from Animo Lovers. Ayan. Babalikan na lang po si Animo Lovers. Si Small. Batang Sandstorm. Ayan. Done to you from Small Lover. Salamat naman dyan, Small Lover, sa iyong pagdikit sa aking member. Mas ako pa akong ninja man. Talaga to, di pa ako marunong gumawa ng ninja. Gumawa ka lang, lalabs, ng ano. Katulad din ng paggawa mo ng main mo. Kaso lang ano, gumamit ka ng ibang number. Huwag mong gamit ibang gawa ng ninja yung ano mo, yung nakakonect sa YouTube, yung number mo, di ba? Bumili ka uli ng isang number. Kung gagawa ka ng ninja, Animo Lovers, ibang number yung ilagay mo. Yung mobile number. Huwag yung pinaggamitan mo ng YT. Yung contact mo sa YT, di ba? Para hindi malata ni Lolo.
Most thanks po, next time na lang. Sige lang, ano? Sige lang, Ismo Lover. Alis ka na ba? Sige lang, Ismo Lover. May pimples pa ako sa ilong. Lapit sa ilong. Syuhada. Kakapuyat, nagkakapimples na tayo. Ayan, 5 million in the house. May galab shout out. Ayaw mong gumawa ng ninja. Huwag nang gumawa ng ninja kasi ang ninja ngayon hindi na ina-accept ni Lolo. Ayaw mo yun nagpunta ako nung nakaraan nakipagbartiran ako. Nakabartir ako ng 20. Alam niyo bang lahat yun kinain ni Lolo? Binalik niya ako sa 2.10. Ayan, so ginagawa ko ngayon, mas mabuti pang mangisda ka na lang kaysa magbartir. Yung nakuha mo kinakain din lang naman eh. Ayaw na nilulo ng mga ninja, mga lalabs. Tinatanggal niya na. Dapat main to main na lang. Napapansin niya siguro na hindi naman nagbubyo ang ang ninja. Wala nata si Batang Sandstorm. Yan, Batang Sandstorm, nandyan pa pala si Lalabs. Kala ko wala na siya. Na-check mo na, Batang Sandstorm, yung mo WH? Ayan, Madam Love Channel, may galab shout out. Tamsak. Salamat po sa patamsak dyan, Madam Love Channel. Kumusta ka na po, Madam? Walang ganong tao ngayon. Patamsak please, ayan. Ata yung iba nagpahinga lang, nagpahinga naman. Ayan, Huway Ma, may galab shout out, Huway Ma. Tamsak host from Huway Ma Vlog. Animo Lovers OTW, ayan. From Huway Ma Vlogs. Ayan, patamsak kay Love Channel, mga lalabs. Savory, ayan. Love Channel OTW, ayan. Why Ma, I think we're connected already. From Animo Lovers, ayan. Ayan, patamsakan yung kanyang premiere, mga lalabs. Si Madam Love Channel.
yung kanyang premiere. Ayan, Love Channel. Kalimbang dikit tamsak sukli na lang po dito. Salamat. From Huway Ma. Ayan, Love Channel. Natamsakan kita ng dalawa. Cooking with Sapia. Mega love shout out. Hello my friend. How are you? From Cooking with Sapia. Cooking with Sapia. Mega love shout out. Alhamdulillah, Cooking with Sapia, I am good. Dragon Gaming OTW from Huway Ma Vlog. Hindi ko lang ng uragon nagbaba ng kanyang bay patamsak ako mga lalab sa nakapin. New video from Dragon Gaming. Mga lalabs, just 1 minute at 3 minutes I'll go washroom. Mag-CR lang ako mga lalabs. 1 minute. Ay naku. Bye.
Uy, wag na lang tayo ay I'm back mga lalams, I'm back. I'm back, ayan. Host, alis na ako, pupunta ako work by Host More Power, ayan. Salamat dyan, mag-ingat ka palagi. Animo lovers, sa iyong pagpasok. God bless you always, lalams. Bismillahirrahmanirrahim. Biglang bumubukas yung pintuan. Parang may multo. Parang may multo, oy. Cooking with Zapia. Ayan mga lalabs. Rodi Katamura Jr. Migalab shout out. Green pala si Nightbot ngayon. Ayan, nakikita nyo naka-green din siya ngayon. Ngayon ko lang napansin, green pala siya. Kasing kulay ng aking nasa likod, pati yung aking damit. Yan, cooking with Zapia. Yung palablan na ko mga lalabs na nakapin. Ayan, patamsakan si Madam Love Channel. Patamsak naman mga lalabs na nakapin. Thank you so much. Kanyang premiere. Saan mo lang ganong tao ngayong araw? Chararan tan tararan tan tan. Ayan mga lalabs, palaban ako sa aking mga member dyan, yung binabama ni Nightbot. Ayan, patamsak po si Madam Love Channel, nakapin. At na ako anak, ayan salamat po Madam Ken Russell. Mag-ano ka na po mag-LS? LS ako Maya. Anong oras po yung LS mo? Pero nakaano naman ako eh. Nakakalimbang naman ako sa'yo. Anong oras mo ba yun sa Philippine time?
Mga ano po ba yun? Anong oras na? 2, 3, 4, 5, 6. 6:45 na sa Pilipinas. Ay. Salamat po, Madam Ken Russell. Ay. Walang ganong tao ngayon. Oh, ano yun? Ayan, palalab na kumalangalalab sa aking member na binababa ni Nightbot. Ayan, via Pig and Mix Vlogs. Dragon Gaming, nagba ng kanyang bahay. Dragon Gaming. Dragon Gaming. Ayan, Pebrero 14, Migalab shoutout. Hello po. Pebrero 14. Migalab shoutout sa'yo, Pebrero 14. Gumana to. Ayan, Pebrero 14, nagba ng kanyang bahay.
Ayun mga lalas, siguro mag-out na ako. Medyo maaga kasi ng konti yung pasok ko bukas. See you tomorrow na lang mga ulit mga lalas. Mag-out na ako mga lalabs ha. Bukas na lang uli. 5 ng gabi, ay 5 ng gabi. 5 a.m. 5 a.m. Pinas time, everyday ang aking LS. And mga lalas, maraming salamat sa inyong lahat. Ay mag-out na. Kita-kits na lang tayo ulit tomorrow, Pebrero 14 ay. Aga po kasi yung aking pasok. 11 yung pasok ko bukas, 11 ng umaga. Ang oras na ngayon, alas 3 na 3:45. Oh, mayroon pa akong ano. Kaya ko nang matulog mga lalaps. See you tomorrow mga lalaps. Bye-bye. Madam Love Channel, maraming salamat po. Ako'y mag-out na.